Hi! Hello! Magbabasa tayo ngayon ng mahahabang salita. Babasahin ko ang mahahabang salita mula sa 4 o 5 pantig. Ka, la, pa, ti, kalapati, do, kas, yon, edukasyon, pa, ni, tin, painitin, ti, na, ma, an, tinamaan, rop, la, no, eroplano, pa, ra, lan, paaralan, pa, mi, li, han, pamilihan, ka, pat, ikaapat, ka, sa, pin, kausapin, ventilador, sinimulan, pakiusap, palaguin, ipagbilin, mailipat, sinulatan, gunitain, kalimutan, magkaisa, bungkalin, paglingkuran,
Ti, nu, lu, ngan, tinulungan. Pa, sa, lu, bong, pasalubong. Pa, ngu, sap, pangungusap. Pa, ma, ha, la, an, pamahalaan. Pakinggan natin si Pia sa pagbabasa niya ng mahahabang salita. Ka, la, pa, tin, Ti, ti, kalapati, du, kas, yon, edukasyon. Ni, na, no, Eroplano. paaralan. Pamilihan. Ikaapat. Kausapin. Ben, ventilador, si, ni, sinimulan, pakiusap, palaguin, ipagbilin. Mailipat. Si, tan. Ni, in.
Kan. Kalimutan. Sa. Kaisa. Bung. Di. Ku. Paglingkuran. Lungan. Tinulungan. Bong. Bong. Pasalubong. Nu. Pangungusap. Daan. Pamahalaan. Ngayon naman mga bata, subukan ninyong basahin ang mahahabang salita.
Sa susunod na video, magbabasa tayo ng mga talata. See you! Bye-bye! Don't forget, practice makes perfect. If you like the video, please subscribe, like, and share. To notify you for more tutorial videos, just click the bell button.